Sige gilak, ipagawas na itong kwarta kaya ikaw may mubayad ang tanan. Ha? Pagawas na itong kwarta mo kaya ikaw may mubayad ang ay ano sige gilak, tragis. Uy, nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at aka'y hindi? Pag lumuluhay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang. Dala, magkailak mo tani, wala ba siyang kumupurdir? Ay ma'am, yun to ma'am. Tanawin din mo dito. ay istorya, karay mo istorya ha mo. Mao man nila kabalo rin. Ay ma'am, yun to. Estelita ma'am? Si Milia? Dilita, sir. Oo, namin ipadeliver sa diri ma'am. Wala yung kumupurdir, anak, sir ba? Ma'am, mo ganing ipauban ako si Kagawad ma'am. Kay basig dili mo i-claim ba? Niya, unsaon na lang. Kay gikan mo Davao good. Madam, hawa man gyud ko ikabayad anak. Imo mo Wala na. nila lang ma. Wala man gid ka kay kabayad. Tagtubig. Kuyog Kaya po tanaw na to ma'am. Check lang na to. Kinaba lang kagawad. Kumupurdir mo na anak, sir. Okay ra ma'am, kung dilin mo i-claim, ibalik lang na mo. Check lang na to dito sa likod. Mga anak, hawa yung kumupurdir. O di ka order ni? Tanawin na lang. Tanaw lang to ma'am. Pwede na mo ibalik po kung dilin mo i-claim. Walang kapantay niyong pag-ibig, huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim, sa aking sambahay ay padarama. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! ingan taga sa nakakondistil pa distil. Dili tong Sinsya, mama! Birthday mo na ni Moron! Oh, Wala ko kabalo. wala ka kabalo? Kasi mga anak na. Kasi nagpadali, Dulce. Nakatahan sa nato happy birthday. Happy birthday to you! Happy birthday to you! undang na sige gilak, ipagawas na itong kwarta kaya ikaw may mubayad ang tanan. Ha? Pagawas na itong kwarta mo kaya ikaw may mubayad ang ay ano sige gilak, tragis. Uy, ginagawa mo sige. Blow the candle, ma'am. Blow the candle. Happy birthday! Tunay message ang nagpadala. Siya, ma'am. Happy birthday, Mother Esther. May God bless you always. Love, Dulce. Birthday wish na celebrate. Ay, akong kuhan lang sa akong inahan nga. Ma, daghang kayong salamat sa pag-amuma sa mga gikan sa mga bata kami. Ang itong nga nagdako mi. Mga badlungon ra gyapon mi. Daghang kayong salamat mo. Okay, love you. Ato si ma'am. Wishes. Walaan ka kini. Happy birthday, ma. Kanang salamat po kayo sa imuhang pag-amuha po namin. Thank you kayo.
Moro to. Magwangan din. Happy birthday. Salamat sa imong pagkatima na mo o karon nga naabot ka sa ingani nga panulikon. Padayon gyapon ka og suportar namo nga sa kapait namo sa amo. Ikaw permitin tabang. Salamat kay sa imong mga tabang sa mga bisan og nga ani mi nga nagpait kay mi mayo pero naa lang gyapon ka nagsuportar sa amo. Salamat kay ma. Happy birthday. Sige, ikaw mo sa message mo sa imong family o kay Ma'am Dulce. Dahil ikaw man yun nag-sponsor na ko ano. Nagkakain salamat dahil nga imo kong nga imo kong surprise o yun ani. Hapit ko na kuyapan sa kahadlok na ako. Maako'y bayro nun nga gi-order na ko nga pizza pero wala yun ko mag-order anak dahil salamat yun kaayo sa imo hang. Unsa na surprise na ko. O sa akong mga anak nga unom kabuok. Nagpasalamat ko ninyo nga mo suporta po no sa inyong inahan nga nag-inusara na lang. Paningkamot ko sa akong walang nga kamot o tuo nga kamot para lang yun mabuhi tang tanan. Walay gipili ang inyong inahan. Bisag wala akong pagkaanahon para lang ta mabuhi tanan. Sige mo lang na tayo salamat kayo dahil sa imong ano na ko kanang unsa na. Right. Sa prank. Daghan kaayong salamat. Okay, happy birthday! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ang inaway pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming karawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Ano ang handa mo sa iyong kaarawan? Happy, happy, happy birthday. Nawa'y pagpalain ikaw. Happy birthday.